Hello guys, ito ang bahay namin. Yan oh. Ito malapit nang magbunga. Namumulaklak na yung kamatsili ko. Ito marami tong bunga pag pag namunga. Dito ako din. Pasyal saglit dito sa madilim yung na madilim ang kalangitan oh. Uulan. Pag madilim, sign na uulan, diba? Ayan oh. Uulan na naman dito sa amin. Ayan, bahay namin. Maglakad-lakad ng konti. Ito yung mga pananim ko. Ito yung mga pananim ko. Yang talbos ng kamote. Ito, talbos din ng kamote. Ang daming humihingi dito sa akin ng mga Pilipina din. Mga punong-puno. Mayroon din kami mga punong-puno dito. Ayan yung kangkong ko. Yan, may kangkong ako. Ayan pa. Ito, ang tagal itong malunggay na ito. Yan. Nakita ako ng amo ko, ang sabi niya, natawa ako kasi kinukunan ko daw yung mga halaman ng video, tapos isisend ko daw sa TikTok. Ganun lang sila, pero hindi sila yun. Bait sila. Mga kapitbahay namin pala, mga kapitbahay namin. Naghatid ako ng dyan, yung yubon yung yun. Ito yung inaakyat ko pag pupunta ako ng rooftop. Yan papasok na tayo sa pasok na madilim ang kalangitan. Madilim ang kalangitan. Mga kapitbahay namin. Dito na ako sa likod. Yan, mga sa garahe. Sa likod ng bahay. Ito sa likod ng bahay namin. Ayan. Dito ako nakatira.